6 na taon lang si Apple nang mamatay ang kanyang ama. Pagkaraan ng 2 taon, nag-asawang muli ang kanyang ina. Ngunit hindi naging maganda ang samahan nila ng bagong pamilya. Nakatapos lang ng high school si Apple at napilitan umalis sa kanila para maghanap ng trabaho. Masamang-masama ang loob ni Lola Mona, ina ng ama ni Apple. Nang malaman iyon, minsan na siyang ipinagtanggol ng lola nang mabanggit niya sa matanda ang hinaing niya. Nagresulta iyon ng di pagkikibuan ng kanyang lola at ng kanyang ina. Kaya di na niya inulit ang magsumbong sa lola. Mabilis na lumipas ang 10 taon. Ngayon nga ay may asawa na si Apple. Ngunit sadyang mapanubok ang trahedya. 5 buwan buntis siya na maaksidente si Lando at namatay. Habang inililibing si Lando, isang dating kakilala ang nakakita kay Apple. Apple, sabi ng ale nang makalapit kay Apple. Kumunot ang noo ni Apple at pilit na inaalala ang mukha ng babae. Tama, ikaw si Apple, hindi ba? Ako si Rosie, kapitbahay ng lola Mona mo. Kamusta ka na? Sino ang namatay? Marahang tumango si Apple. Mister ko po. Nalungkot din si Rosie. Nakikiramay ako sa iyo, Apple. Salamat po. Halos hindi nagbago ang mukha mo, Apple. Maganda ka pa rin. Medyo nadagdagan nga lang. Anito? At napasulyap sa nakaumbok na tiyan ni Apple. Ilang buwan na ang tiyan mo? 6 na buwan na po. Sino po ang dinalaw niyo dito? Anak ko, birthday niya ngayon. Kaya ipinagtirik ko ng kandila. Kamusta na po si Lola? Nako, nagkagalit sila noon ng nanay mo. Pero mahina na ngayon ang lola mo. Kakalabas lang ng hospital noong makalawa. Tumulo ang luha na namumugtong mga mata ni Apple. Bakit di mo dalawin? Napaka-tagal ng panahon na rin naman ang nakalipas. Sige ho, baka sa isang araw ho ay dadalawin ko si Lola. Pakisabi na lang ho, kinakamusta ko siya. Nako, matutuwa yun. Sige, ingatan mo ang sarili mo. Salamat po. Pagkaraan ng 2 linggo, nagawang bisitahin ni Apple ang lola niya. Napaiyak ito ng labis sa katuwaan nang makita ang apo. Dito ka na tumira, Apple. Mahirap ang nag-iisa sa tulad mong nagbubuntis. May mga kaibigan naman ako, Lola. Ibang tao pa rin iyon. Humingi na rin ng tawad ang nanay mo. Siguro naman ay magiging maayos na ang lahat ngayon. Hindi na ako magtatagal at wala na akong hiniling kundi ang makita ka bago man lang ako mawala dito sa mundo. Lola, tama na. Ayokong makarinig ng ganyan. Hiram lang natin ang oras sa mundo. Makinig ka. Naipamahagi ko na ang mga lupain ko sa mga anak ko. Ang akala ko ay hindi na tayo magkikitang muli. Kaya ipinangalan ko sa nanay mo ang para sa iyo. May bahay iyon. Ang sabi ko, ibigay sa iyo oras na dumating ka. Kahit wala na ako. Lola, hindi ako nagpunta rito para sa mga bagay na yun. Kayo ang sadya ko at wala nang iba pa. Alam ko, basta matatahimik lang ako kapag nakita kong mabuti na ang kalagayan mo.
Ayokong maging api-apihan ka habang buhay. Kaya sinikap kong mapatayuan ang lupang para sa'yo. Hindi ka na mangungupahan. Isang linggo pa ang lumipas ay muli na namang isinugod sa hospital ang lola ni Apple. Nasa tabi niya si Apple nang bawian ito ng buhay. Lumipas ang mga araw pero walang binabanggit ang ina ni Apple tungkol sa iniwan ng lola. Hanggang sa nabalitaan ni Apple na ang half-sister niya ang umuko pa sa bahay. Kinalimutan na lang ni Apple ang tungkol doon. Total, kapatid pa rin naman niya ang nakinabang. Isang gabing nahihimbing ang tulog ni Apple ay tila may gumising sa kanya. Hindi niya malinawan kung isa iyong panaginip, pero naiwan iyon sa alaala niya. Ang susi, kunin mo. Ito ang narinig niyang mga salita, pero binaliwala lang niya iyon. 2 linggo ang nakalipas. Magkasamang dumating ang ina at half-sister ni Apple. Ibinibigay sa kanya ng ina ang titulo ng lupa. Ang higit na nakaagaw ng pansin ni Apple ay ang susi na iniabot ng kapatid niya. Matapos niyang magpasalamat ay umalis na rin ang mag-ina. 1 linggo na siyang nakalipat sa bahay na iyon nang malaman niya sa kapitbahay na madalas daw nitong naririnig na sumisigaw sa gabi ang kapatid niya. Binabangungot daw kaya hindi nakatagal sa bahay na iyon. Lola, nakuha ko na po ang susi. Maraming salamat. Ani Apple sa muli niyang pagdalaw sa puntod ng lola. Naramdaman niya na biglang paglamig ng simoy ng hangin. Pero sa halip na kilabutan ay napangiti siya. Alam kong ikaw yan. Lola, magpahinga na po kayo. Kami na lang ang dadalaw sa inyo. Salamat uli, Lola.